So, James 14 Pals po. So, and for today's video guys, gusto ko lang share sa inyo na bumili ako ng CCTV camera para sa store. Kasi last time, yung nakita ko nung mali dito, so nabudol siya. So yun, nabudol siya. So, ito binili ko siya, ayan, from Lazada po. Bumili ko sa Lazada. So, bumili ako ng camera, so bubuksan natin siya. Okay. Yan. Yan yung ito. Kaya, kita nyo ba? Yan. So, yun. Ito natin. Yan. Yan. Ayan siya guys. So, charger. Ito yung wall package niya. Tapos, ito yung sa wall niya. Charger. Ito yung camera. Ano daw? Salita siya.
sa wall niya. Temperature. Film camera. Dito guys.